kasi aalis kami kasama ang mga friends ko. So, ito ang aming Valentine's Day getaway. So, dinamin na namin ang mga walang ka-date dahil kawawa naman siya. So, mamaya alis namin 12 a.m. So, kaya nagpe-prepare na ako. Tapos, nag-DIY lang kami. So, ako na lang yung naglista ng mga pupuntahan. And, nag-rent lang kami ng van. So, kung gusto nyo rin mag-rent ng van, if ever pupunta kayo ng Baguio or anywhere else in the Philippines, pwede nyong kontakin yung pinag-rentan namin. So, mabait na driver. And, on time, madaling kausap. So, ilalagay ko na lang yung contact details niya somewhere sa screen. Okay, so, ayun na lang. So, if you wanna know what's gonna happen next, just keep on watching. Hi guys! Good morning! Welcome back to my YouTube channel! So, for today's vlog, quarter to 7 na. Nandito na kami sa Baguio. Nakapagpa-approve na din. At mag-start na ng travel. Bye! One shot of arnibal tsaka one shot of strawberry syrup. At ang first stop ay Botanical Garden pero sarado. 30 pesos po yung 30 pesos ang per order. Tapos, pwede magpadagdag ng arnibal. Ayan. So, by the way, ang requirements lang ay QR code from Bisita Baguio na website. So, mag-register lang kayo doon. Tapos, valid ID and vaccination card. Tapos na kami mag-register sa triage. PTR triage. So, i-approve lang nila yon. And then, you're good to go! Ang entrance ay 10 pesos. So, this is our fourth destination. Yung una, Botanical Garden na sarado. Tapos, Wright Park, nakatapat ng The Mansion. Walang entrance fee dahil sa labas lang naman yun. And ito, pang fourth. Mines View. Lunch! Grumpy Joe. Hindi naman yan mag-shakes kung di yan mabait. Hindi namin in-expect. Napakarami ng service. O, mga patay ko. Kakatapos lang mag-lunch from Grumpy Joe. Next is Bamboo Sanctuary. No entrance fee, donation lang. Magre-register lang kayo doon. So, ayan. Hi guys! Libre lang siya. Puro kawayan. Baguio Cathedral. Lobat na lobat na. Ako din nakanga. Pero talagang inilaban tong Igorot kahit hinang-hinana.
Ay! Naka... Hey! Grabe yung fog. Ayun o. Ang entrance sa Igorot ay 100 for normal, for PWD and children may discount pa. 80 pesos. 80 pesos. Mangga. Cheapest. Maganda siya. Maganda. House tour! So, mag-check-in na kami, guys. May free sleepers. Ay! They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Ayan po, nagpapakitang gilas po siya, kitang-kita. Ito yung 4th floor. Siyempre, ang unang pupuntahan ay restroom. So, nandito na kami sa Burnham. After mag-check-in, nag-rest lang kami and nag-freshen up and then napunta na kami dito sa Burnham. Sobrang dami ng tao, ang hirap ng parking. Boat riding. 200 per boat for 45 minutes. So, dahil 9 kami. 5 and 4. Nagsasagon. Wait nga lang, napapagod. Natalsikan ako ng tubig. Ano ba dito, Ate Gyo? Hala, galing naman. Ang secret dapat mababaw lang yung ano. So, ayun guys, meron palang dalawang option. Meron yung parang swan, ite-petal lang. Tapos, late namin siya na-realize na sakay na kami dito sa sinasagwan. Oh, napakahirap! Mga katugali! Aba, nakausad! Hello! Hello! Balik na kami! Bye! Picture. Hi! Magbabike na kami! 5:37! Hi, mama! Let's go! Hi, vlog! Then, kaliwag na to. Basta kapag may babangay, may preno. Ay, bakit may flash? Ay, ganda! Ganda! Thank you! Night market. Hoy, hindi yan okay. Good morning! Atok Benguet. Ay, paparegister muna kami. So, today is Monday. Close sila pag Sunday. Ano pa ito? Northern Blossom. Shout out. Shoutout nga pala sa kay Hajin Love TV. Subscribe nyo nga pala yung YouTube channel ko. Mag-subscribe kayo sa kanya. Good morning po.
Bukas ang processor na Laking Dragon. So, pwede akin na lang yung ano mo. Clock na pwede siyang gamitin kahit na brown na yung tangkay o glantana. Ay, mga dried. Opo. Kaya ito po, Statis. isa sa mga magandang pillars pagdating sa ano, Sa Taho. bouquet po. Sa bouquet. Shout out! Bell Church. Hi guys! So ayun, kakauwi lang namin. Mga alas 2 kami umalis kanina sa Baguio. Tapos nakarating kami na mga 8 siguro. Around 8 p.m. So ang original plan is mga 4 or 5 pa sana kami aalis. Kasi may dalawa pa kaming pupuntahan dapat. Pero hindi na namin pinush kasi umulan na rin naman. So hindi na maganda mamasyal. Kaya we decided na umuwi ng maaga na lang since may pasok din yung isa sa kasama namin. So ayun lang. Isasama ko pa rin yung budget and itinerary sa description box para helpful pa rin sa mga magta-travel. Sa mga gusto ring mag-Baguio. At that's it. Ayun, tapos na naman tayo sa isang travel vlog. Ayun lang. Thank you so much for watching.